sige sa kanila. No, isang beef dad for my friend also po. 10 mix walang gulay. Mix yan? Oo.
Ayun, kamay. Yan, nandiyan.
Popay na po kayo, kalamaras po isaw. Talungin mo na yung ulo. Si Mama. Twelve lang. Ay, pa. Basta taras? Ulo ko yan. Ay, ten. Ay, kikari-kari ko yan. Balik ko lang po. Ito po. Dapat. May kasama. Side time pa lang mo sa May matagal pa yung ano? Ulo, natuna. Hit. Madapin na po kayo. Ulo. Ano po? 5 piso. Suka po.
Kaya nga po. Opa ka pa dyan. Nga naman. Bossing pala, bossing.
Napas na sir. Okay! Kung maliit lang. Walang cheese sa'yo? Para ako nawala yan. Kumatay mo ako. Sorry pa lang ako. Hindi ko maka... Mga baboy. Dali lang. Kabilang ko kasi yung mga Kaya pa ano na lang ha, palagay na lang sa plastic. okay po. Ito po yan. Gusto na. Gusto po. Kaya niya to? Yung... Galing nyo yung ito po. Apat special tapos. Ulan, nakikilang yan. Ano pala, tanggal, lagay mo doon, ilagay mo. Ama, Ano mo lang po, pero. Kailangan niya ko. Marami sa
Tindang damulag, tusino, longganisa. Tindang damulag, tusino, longganisa. Tindang damulag, tusino, longganisa. Tindang damulag, tusino, tindang damulag, tusino, longganisa. Tindang damulag, tusino, longganisa. Tindang damulag, tusino, longganisa. Coffee jelly po. Pasali mo